Paano na kaya ito? Saan kaya ako tutuloy na ito? Salamat ha. Sobrang uho ko kasi. Tagasan po ba kayo? Saan kayo galing at mukhang uhaw na uhaw kayo? Kahapon pa kasi ako naghanap ng bahay. Wala akong makita. May alam ka ba? Nako, tamang-tama po. Meron ba kating kwarto ngayon sa inuupahan kong bahay? Baka kung gusto nyo, doon na lang kayo umupa. Sige, sakto pala yung paghinto ko dito. Salamat kung ganun. Ba't ganun ang itsura mo? Para kang natatain na hindi mawari. May problema lang kasi. Sanay na ako sa mga ganyan. Ano ba yun? Ano po kasi? Tawagin mo na akong Anjo. Sige po, Kuya Anjo. Ano ba namang klaseng buhay to? Puro barat na ang umuupa dito sa bahay. Tapos tataas na naman daw ang bilihin. Kuya, yan po yung sinasabi kong problema. Maingay po si Aling Gwen. Nako, ganyan din yung ugali nung may-ari nung inupahan ko dati. Mas masahol pa dyan, parang dragon na bungangera. At sinong bungangerang sinasabi mo? Hoy Renz, sino yung kasama mo? Aling Gwen, naghahanap po siya ng mauupahang bahay. Siguraduhin mo lang na marunong magbayad ng upa ito ha. Di gaya ng mga pinalayas ko na umupa dati dito. Mga hindi marunong magbayad. Tanggalin nyo nga yan. Naririnig nyo ba yung mga sinasabi ko? Opo, madam. Ang sabi ko, bawal ang makunat dito. Naku, madam, hindi po ako makunat. Medyo lang po. Mga ganito ho. Yang mukhang yan, mahirap pagkatiwalaan. Grabe naman kayo, madam. Hoy Renz, may pang 1 month deposit, 1 month advance ba yung kasama mo? Nasaan? Patay tayo dyan, Anjo. Wala ka namang pera kahit piso. Anong gagawin mo? Kuya Anjo, narinig mo naman yung sinabi ni Aling Gwen. Magbigay ka na. Yun ang problema eh. Wala akong pera. Nako, patay tayo dyan. Nakita mo naman yung bunga ni Aling Gwen. Parang Armalite. Tara nga, doon tayo mag-usap. Sige po. Renz, may naisip akong paraan. Basta ayunan mo lang. Akong bahala dito. Aling Gwen, hindi ka ba naawa sa akin? Wala akong kapera-pera. Nahold up kasi ako. Sa totoo lang po eh, sa kalsada po ako natulog kagabi. Tsaka wala pa po akong kain. Sa gutom ko pong ito, kahit multo kakainin ko na. Tumayo ka nga dyan. Nako, kawawa naman po pala siya, Aling Gwen. Sinabi ko pa naman sa kanya na napakabait nyo. At ang sexy nyo pa. At napakaganda. Talaga? Sinabi mo ba yan? Naku, salamat po, Aling Gwen. Oops! Diyan ka lang. Grabe naman kasing itsura to. Mukhang hindi mapagkakatiwalaan. Mukhang bagong labas. Grabe ka naman, Aling Gwen. Kahit ganito lang ang itsura ko, ganito lang talaga. Ay, wala nang magbabago dyan. Grabe ka naman, Aling Gwen. Ganito na ba kasama ang itsura ko? Ang pogi ko kaya. Sige na. Pag hindi nakabayad to hanggang katapusan, Renz, parehas ko kayong papalayasin. Aling Gwen, bakit pati ako kasama? Hayaan mo na. Baka mamaya magbago pang isip. Di ba sabi ko sa'yo, ako nang bahala?